So ayan guys, dito na kami sa Army Navy. Pre-press kami ng helmet oh. Gulat naman ako sa'yo, taranta. So, kasama natin si Consi. Yan, balita ko tatakbo to ng councilor dito sa Dagupan. Eto, pa-shout out din. Supportan nyo Joshua Bugayong for Councilor 2025. Let's go! Clap the room, I'm through. They wanna see what I'm about. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Sheesh! Another day, another vlog. So yan, for today's video, gala tayo, stroll tayo ulit. Quick ride sa Dagupan. Then yan, filing na ngayon ng mga tatakbo ha. Sinong mayor nyo sa Dagupan ha? Comment down below. Then syempre singit natin si si Joshua Bugayong. Yan, tropa natin yan. Sa mga taga-Dagupan na nanonood sa akin, boto nyo yan. Councilor ata, tinatakbuhan niya ni Consi Joshua Bugayong. Yan, nakakalimutan yan. Kaya Joshua Bugayong, baka naman. So yan, tara, let's go. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo? Team Oro Vlog here nga pala. Woo! Yan, bali ang punta natin ngayon sa Army Navy. Wala, nakakapag food trip kami. Trip namin ngayon ng food trip. Food trip ngayong ma-traffic. So ayun guys, sino nang nakabili ng first bike nila dito or beginner pa lang sa pagbibig bike? Ang sarap sa feeling yan boy, may first big bike ka na. Sarap mag long ride dyan boy. Yan, sino dyan? Ako kasi nung naka first big bike ako, iba pakiramdam ko na ako. Siguro kahit utusan lang ako dyan sa tabi na may babayaran na ganito, may babayaran na ganyan. Grabe yung sipag ko magmotor. Imagine mo kunwari magbabayad lang ng telephone, ay ng plan sa cellphone. Malaki ako pa eh, pipresenta ko pa eh. Kasi syempre, bago motor ko eh, first big bike pa naman. Kating-kating ang maniuwin eh, no? Tapos patagal ng patagal eh, ito, medyo tinatamad na. Sakto ang tambike na lang. Yung ride halos bira na lang. Pero dati, nako, kahit araw-arawin mo yung tambike siguro, baka madalas tayo na sa labas. Hindi pa tayo vlogger nun eh. Pero vlogger na tayo nun, nako po, ang dami natin mga video siguro. Tricycle boy. Pero yun naman, di ba? Sa pag nakuha mo kasi yung first bike mo, whether brand new to or segunda mano, iba sa feeling. Kasi hard earned money mo yun eh. Pinagpaguran, pinag-ipunan, di ba? Iba talaga guys, grabe, napakasarap. Kaya sana soon makapag-upgrade tayo para maramdaman rin ulit natin yung ganong feeling. Feeling lang may bagong motor ulit. Yan, saka ngayon dami na rin kasi nagsilabasang big bike, kaya may mga mura na halos pang beginner ha. Kaya madali na lang, may installment pa. Ano kaya ang feeling ulit ng may bagong motor, no? Hindi ka natutulog, doon ka lang sa motor mo. Tapos pagising mo ng umaga, doon ka pa magkakape sa harap ng motor mo. Ay, napakasarap boy. Kahit di naman big bike, basta may bago kang motor, ganun ang pakiramdam eh, di ba? Ewan ko lang sa iyo kung ganun parehas tayo yung pakiramdam pag may bagong motor or bagong gamit. Lalo na yung pinaghirapan mo, nako, sarap. Ayan, dito tayo dumaan.
Yan, dito na daan natin. Wala, daming yun, tumabi. Dati nung medyo okay pa yung kalsada, konti na yung dumadaan dito eh. Pero ngayon, dami nang dumadaan dito. Kailangan na talaga natin ng ride para mga piga-piga sa NLEX man lang. Sarap. Oops, yellow lane. Oops, bawal dyan. Wala kaya. Tara. Pero ewan ko lang, mamaya ako magkakape pa rin. Kape pa rin eh, no? Yan, pero ngayon food trips muna. Ito ko na maparada to. So ayan guys, dito na kami sa Army Navy. Wala pa akong mga kasama. Ako pa lang ata nauna. Hintayin na lang muna natin sila dito guys, sa Army Navy. So ayan guys, yan. Tapos na tayo mag food trip dito sa ano, sa Army Navy. Gutom kasi ako eh. Then yan, lipat kami ngayon sa boss. Pre-press kami ng helmet oh. Oh. Yung akin maluwang, kitang-kita mo yung letter mo. Sabi sa'yo eh, may defect yan eh. Kaya ma-wind noise. So ayan guys, lipat namin sa Boss Coffee. Busog ako. Yan, dahil busog na. Yan, tambay tayo, kape tayo guys. Ha? Yan, lipat lang kami guys para makapagkape. Mo tayo na iwan, wala na.
tayo sa Boss Coffee after natin na food trip dun. Kaya kasama natin si Konzi, si Joshua Bugayong, then si Brian. So yun guys, dito na kami sa Boss Coffee. Dito kami tatambay ngayon. Ang dumi ng motor niya. Galing bagyo pa yun. Kaya lakas-lakas magaya maglalabas eh. Tayo kalilinis ko lang eh. Kaya nga hindi ako naglilinis kasi kung naglilinis lang, tatamatin ka mag-rides. Correct. Eh putang ina, itim kasi yung motor ko eh. Hindi yan tatama rin ng rides bago. Ayan yung bigay niya na. Oo. Rosy 3. Okay na. Syempre. Sayang to. Sayang, relax ka lang kasi. Masya. Pa yan. Ha? May bulbul pa yan. Oh, wala na. Parang lumiit pare. 190. Parang lumiit. Ha? 190. Ano ba yung dati mo? 200. Kaya naman pala. Ito, ano bang size yan? Walang eh. 190 din yan eh. Laking tignan lang eh. Malaking tignan nga. So guys, ito na yung galing kay kay Cycle City na gulong natin na Rosa 3. So guys, tambay muna kami dito. So yun guys, dito kami ngayon ulit sa Boss Coffee. Tambay kami ngayon dito. Kasama natin ang Auto Bros. Kasama natin si Konzi. Yan, balita ko tatakbo to ng councilor dito sa Dagupan. Kaya ito pa shoutoutin natin. Konzi, wala kang sasabihin? Siyempre, supportan nyo Joshua Bugayong for Councilor 2025. Let's go! Ayan guys, alam nyo na, yung mga taga-Dagupan dyan, boto nyo yan. Pag di nyo binoto, unfollow ko kayo. Baliktad nila. Hindi, boto nyo yan guys. Supportahan natin yan. Solid na tropa to si Konzi. Kung may mga kailangan kayo dyan, PM nyo ako. Kaya lang naman ngayon wala isang kasama namin, bumili pa ng vape. So tambay lang muna kami dito guys. Peace. So yun guys, pauwi na kami. Tapos na naman yung tambike namin dito. Ano, Arellano na kami dadaan. Saan? Saan? Arellano. Perez ka, di ba? Dito na kami, uwi na kami. Papunta. Bunuan? Mga idan. Ay, dito sa ano? Diyan lang. Ha? Kasama ba? Ay, so guys, tapos na kami tumambay dito sa Boss Coffee. So yun guys, uwian na tayo. Kaya kung bago ka na sa channel, kung mahilig sa big bikes, sa ride and tam bikes, yan, nasa tamang channel kayo guys. Gulat naman ako sa'yo, tarantat. So ayan guys, dito ko na tapos yung vlog ko. Pauwi naman na. Team Auto Vlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.